What's up mga bay? Ready na mong bilang. Maadto nami sa Santo Niño. Manimba nami. Tanaw mong bilang oh. Oh, green kayo. Green kayo no. Na hi. Hi. Ano nang bilang? Ano uy. Hi. Hi sa donut. Hi. Manimba unya mag-grocery gamay. Para ni mami kuno dili ni bilang kanu. Unsa? Nari ako babaw sa computer na laptop. Yati laptop. Babaw sa laptop nga tag 180 dito sa okay-okayan sa Taiwan. Ready na kay bilang ang mami wa pa. Ang mami wa agyod mahuman aptan pa nagma sa oras ron. Alas 4, mahuman na siya mga alas 4:30. Para na siya, dili pa gina full nga attire. Bilang no. Manimba na pod mi. Laab na po na mong bilang sa syudad at may bininyo. Bilang no. Bilang na ko eh. Hi. Hi. Hi vlog. Kamot di hi vlog di. Hi vlog. Diba mo sa nga nag-video mi, mo hindi siya mukit-kit siyang kahans. Kay mauwaw man. Balik lang mi o pa daw na milakaw. Maghagwa sa ko sa kong bila. Asa mo? Asa mo? Asa mo oy? Asa mo? Bilang? Bilang asa mo bilang? Asa man na nagtanaw ang bilang, oy. Among bilang, asa man na nagtanaw ang bilang. Lari ka nami, among video cover kay si mami. Uy, si bilang nagsitan ang mga daddy. Nagsige ka ng daddy mo, drive na na. Mabinarihan na ng lolo. Ha? Driver na si bilang, tanaw man kayo ng daddy. No. Ito to simba hapon kay, why init. Natay dang baby. Sayo ta init sayo. Bilang no. Pakita na mong bilang mo. Kita na mong bilang sige ka na si daddy. Awa, nagsigig tanaw ni daddy. Kay mag-driver among bilang. Sige tawa. No, parking na mi. Parking na ni. Parking na mong bilang ngay. Wala mo mas. From the second letter of St. Paul to Timothy. Beloved, I have already made good revelation at the time of my departure. I have competed well. I have finished the race. I have kept the faith. From now on, the crown of righteousness awaits me, which the Lord, the just judge, will award to me on that day, and not only to me, but to all who have longed for his appearance. At my first defense, no one appeared on my behalf, but everyone deserted me. And another thing, my dear brothers and sisters, sometimes what we need is that we need simple prayers of remembrance.
Napod mi diri sa GY. Pambilang. Lang. Katong popcorn ba? Nasa yung popcorn. Coke ba na? Gani. Wala popcorn ka na. Nasa yung. Kuha na mi ay. Unahan mi, unahan. Ayaw na mi. Una na mi. Kana dia, kana. Dia. Target lock. Ngampay target lock. Ay. Uli nami. Nauli nami sa Mumbila. Nauli nami sa Mumbila gikan mi Santo Niño. Manami ato Santo Niño. Mag-ili sa mi kay mga hangos kay mi gagway humana sa mi grocery gamo. Ina, wag na. Grocery mami. Small grocery kay di pa ting bitay pa. Up ni ko banday no. Guro na Pag abot ang gimingusig daan ano ni Kubla yun Ilis na. Rin na sa takot nasunod na po natong kuyog sa atong vlog. Silingan, kalma lang. Makauyon rin kakadugayan sa akong vlog. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!